yung issue ng vote buying na si Commissioner Ernest Maceda, ang in charge, sisiguraduhin natin mami-minimize, pinatunayan po namin itong nakaraan lang, dinisqualify namin kahit ang gobernador, kahit ang isang city mayor, at iba pang mga mayors sa issue ng vote buying. Maaaring hindi nalalathala, hindi napapahayag, pero seryoso po ang COMELEC, lalong-lalo na sa paggamit ng pondo ng bayan. Minsan po kasi ginagamit nila yung pondo ng bayan upang i-promote ang kanilang mga sarili. Thank you, Ina. Good afternoon po sa ating lahat. My question is directed to our Chairman Garcia. Sir, at this point in time, have we finalized the general guidelines as to the implementation of Basket 2023? Para sa kaalaman po ng lahat, for the first time sa kasaysayan ng ating Commission on Elections, yung lahat po ng general instructions, guidelines para po sa pagkukonduct ng BSKE, hindi lamang sa ating mga guro, kung hindi sa ating mga Board of Canvassers, Barangay Board of Canvassers, at patungkol na rin sa gun ban, patungkol na rin sa lahat-lahat ng aspeto ng eleksyon, ay ginawa po natin, kinodify natin, pinagsama-sama na natin. Sapagkat naisip natin ng Commission and Bank, ng buong komisyon, bakit ba lagi na lang sa bawat eleksyon ng barangay, lagi tayo nagpo-promulgate ng pare-parehas na guidelines, samantalang dates lang naman ang magkakaiba. So minarapat natin na pagsama-samahin na ang lahat para sa mga susunod na BSKE hanggat hindi naman nagbabago ang ating batas, pare-parehas na lang, maliban na lang sa dates ang babaguhin natin. Yan po ay isa sa mga pagbabago na ginagawa natin sa komisyon na para lang po hindi nalilito rin ang ating mga kababayan. Para din hindi nalilito ang ating mga guro, ang mga electoral board members, ang ating PNP, AFP, ang lahat ng mga citizens arm at pati po lalong-lalo na rin yung ating mga partner government agencies. So, nung nakaraang linggo po, pinablish natin 22 pages yung mismong guidelines na yan na codified. At umasa po kayo sa mga susunod na mga eleksyon natin. Lahat po ng guidelines natin din ay i-codify na natin. That is what you call as institutionalization of our rules and regulation. Dapat po ganoon para may consistency and may predictability ang Commission on Elections. Maraming salamat. Another question po, how about yung training ng teachers, kailan po tayo magsisimula? Ito po ay sisimulan natin ngayong August. Minarapat po natin na i-require ang lahat ng mga nandito po yung ating mga regional director sa buong bansa na sila po ay makapag-submit ng mga listahan ng mga teachers o electoral board members na maglilingkod sa bawat barangay, sa bawat presinto, upang malaman din natin magkano lahat ang kakailanganin ipapadala natin sa bawat isa sa kanila. Para po sa kaalaman ng lahat, minarapat ng inyong Commission on Elections na sa halip na 6,000, 5,000 at 4,000 lamang ang ibibigay sa ating mga electoral board members, yan po ay ginawa nating 10,000, 9,000 at 8,000. Ngayon po, doon sa mga binanggit kanina ng ating Executive Director, doon po kung saan si Commissioner Amy Perolino ang Commission in charge doon sa ating pong vulnerable sectors. Plano po kasi nating magpa-early voting hours sa 2 lugar sa ating bansa. Pilot lang muna. Dadagdagan po namin ng honoraria yung pong lahat ng guro na maglilingkod dito. Sapagkat siyempre, mas maagang pagboto ng mga kababayan natin nakatatanda, may kapansanan, may nagdadalang tao, o kaya kahit IPs, ay marapat lang na yung dagdag na oras na yon ay makompensate naman din natin. So, plano rin po natin silang bigyan ng karampatang dagdag. And so, yan po yung mga ini-expect na mga pagbabago, lalong-lalo na sa issue ng automated voting. Meron po tayong 3 lugar sa ating bansa. 2 lugar sa Dasmariñas, Cavite, at 1 lugar sa District 6 ng Quezon City. Si Commissioner Marlon Casquejo po ang commission in charge doon. Meron po tayong mall voting. Katulad ng binanggit kanina, 14 po na malls yan sa buong Metro Manila. Meron din po sa Region 6 at meron po sa Region 5. Si Commissioner Nelson Celis naman po ang commission in charge dyan. At alam kong itatanong niyo mamaya,
Mamaya nyo na lang po tanong, pero sisiguraduhin natin. Hindi man natin mapipigil, pero sisiguraduhin natin yung issue ng vote buying na si Commissioner Ernest Maceda, ang in charge. Sisiguraduhin natin, mami-minimize, pinatunayan po namin yung itong nakaraan lang, dinisqualify namin kahit ang governor, kahit ang isang city mayor, at iba pang mga mayors sa issue ng vote buying. Maaaring hindi nalalathala, hindi napapahayag, pero seryoso po ang COMELEC, lalong-lalo na sa paggamit ng pondo ng bayan. Minsan po kasi ginagamit nila yung pondo ng bayan upang i-promote ang kanilang mga sarili. Alright, maraming salamat po. Dumako naman po tayo kay Sir Bernard Ver ng RMN. Good afternoon po, Chairman and the commissioners. Yung question ko about yung sa 4Ps, may specialization sila or paano yung guidelines on how they will vote yung sa 4Ps member? 4Ps po. Ako na lang po sasagot dahil Okay, Chairman. padating pa lang yung aming commissioner in charge tungkol doon, si Alright. Commissioner Socorro Inting. At natutuwa po ang COMELEC sapagkat nung ating pong i-brought up yung idea na yan sa DSWD, kaagad na nagresponde si Secretary Rex Gatchalian. Mahigit pong 1 milyon ang nakikinabang ng 4Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ngayon po, ang sabi natin, kung ating pong nire-require ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, o yung 4Ps na tinatawag, na sila ay magpa-enroll ng kanilang mga anak sa ating mga paaralan, o kaya sila ay magpa-check up sa ating mga health center. Bakit naman hindi pwedeng ma-require natin sila na mag-undergo ng tinatawag na voters education? Nararapat lang po at tamang-tama. At gusto lang po nating sabihin, baka po kasi yung iba ang sabi, bakit naman silang sektor na yan ang inyong ipatuturuan? Baka naman nagdi-discriminate kayo. Hindi po. Nagsisimula na nga po kami, matagal na po kami nag-voters education kahit sa indigenous people. Sina Commissioner Amy, pumupunta pa sa iba't ibang probinsya. Matagal na rin po tayo nag-voters education sa mga kababaihan, sa ating mga kabataan. So ito po sayang, 1 million po mahigit yan na may mga anak, may mga supling na maliliit. Kapag lumaki ang mga yan, pwedeng maituro nila paano maging makabayan, pagmamahal sa ating bansa. Number 1. Number 2, paano ba talaga bumoto? Ano ba ang qualification ng SK at saka barangay? Sige nga po. Sino kaagad dito sa inyo ang makapagsasabi kung ano ang qualification ng SK candidates at barangay candidates? Di ba? Maganda rin maituro sa kanila ano ba ang proseso ng pagpaparehistro? Ano ba mga kailangan? Di po ba? So yan mga bagay na yan, sa isang banda sa atin, maaaring masasagot ka agad natin. Pero madami tayong mga kababayan ang hindi ganong kalalim ang pagkakaalam sa impormasyon na paano magparehistro bilang botante. Tingnan niyo po, nalaman ng COMELEC na meron tayong 491,000 na double or multiple registrants. Akala kasi ng iba hindi namin malalaman yun eh. Akala kasi ng iba hindi namin kayang i-determine kung sila ay double or multiple registrants. Pero tatanungin ko po kayo, sa palagay niyo ba, lahat ng iyon bad faith or in bad faith? Ibig sabihin sa inyo bang palagay yung 491,000 talagang intentional na nagparehistro ng 2 beses o several times? Maaaring kahit ipinapaliwanag ng COMELEC na pagka ikaw hindi nakaboto ng 2 magkasunod na eleksyon, deactivated ka. Pagkatapos lumipat ka ng lugar, nagpaparehistro ng bago. Samantalang ang dapat, na-type ng kanyang registration ay reactivation with transfer. Pero ang ginagawa, nagpaparegister pa rin. See? Napakasimpleng bagay pero kinakailangan ipapaliwanag natin ng maayos sa ating mga kababayan. Yan po ang dapat talaga, voters education. Hindi naman po namin sasabihin, huwag nyo iboto ito o ito iboto nyo. Mali po yun. Pero i-guide natin po sila sa tamang pagboto. Dapat nagsisimula talaga ang lahat sa pag-aaral, lalong-lalo na sa mga kabataan. Yan po ang dahilan. At yung guidelines, nagawa na po kami ng TWG, ipapa-approve po sa amin yon sa NBank, at pag okay na po tayo, this coming August, ipapatupad na po natin, magkakaroon ng massive seminar sa buong bansa patungkol sa mga binanggit ko na subject matter, lalong-lalo na sa voters education. Salamat.